Hi guys! Welcome back to my channel, Lynn Talinyo. Ang ating mumukbang ngayon guys na inihanda ay meron tayong paksiw na tilapia with siling green. At meron dito ditong sinigang na baboy with okra at sitaw na may kamatis. Ayan guys. Tapos meron din tayo ditong labong na inatsara natin, kanin. So yun guys, sa lahat ng kumakain dyan, sabayan nyo na ako. Let's eat na guys! Arat na! Tikman natin guys yung ating sinigang. Lagyan natin ng sili guys. Sarap ng sabaw. Masim-asim. Nakasilaw ka.